ahead. Take video. Akala sibo to. Sibo yan, sibo. Kabiyan. Ha? Sige. Teka, dalawa na lang kaya. Dalawa na lang. Ako nakasigaw. Oh, ready? Wait. Hawak lang bibitaw. Close your leg. Input nyo, huwag nyo sasahin. Ano sa... 1, 2, 3, go! Yung paa nyo. Wala nang size. Record ba? Wala nang tree. Sayang. Pero nakadalawa tayo doon, no? Dalawa lang. One, two. Parang hindi maninisig ah.